Unang hakbang ng pamahalaan para idecongest ang Metro Manila ay ang paghahanap ng bagong investment corridor kung saan Central Luzon ang nakitang pangunahing rehiyon na napili upang i-develop. Kasalukuyang ginaganap ang isang Senate hearing o Senate public hearing para sa mga imprastrakturang nais itayo sa rehiyon na pinangunahan ni Senator Richard Gordon. Alamin natin ang mga kaganapan sa report ni Angelica Simpao. Seryoso ang pamahalaan na i-decongest na ang Metro Manila. Nabanggit din ni Pangulong Duterte na matapos ng ilang taon ay magiging dead city na ito. Kaya naman para sa unang hakbang ng gobyerno, gumawa ng mga imprastraktura sa Central Luzon. Napili ang rehiyon bilang isang investment corridor dahil sa mga interconnecting highways, paliparan at pantalan nito kung saan nagaganap ang mga kalakalan mula sa loob at labas ng bansa. Sa bisa ng Senate Bill 1325 ni Senator Richard Dick Gordon, bumuo ng Regional Investment and Infrastructure Corporation of Central Luzon to facilitate the creation of Central Luzon Investment Corridor. Layo ng panukalang ito na magtayo ng mga infrastrukturang bubuo ng mga trabaho at manghihikayat ng investments. Highly concentrated na umano ang Metro Manila, kaya naman panahon na para bigyang pansin ang development ng Central Luzon. Ayon kay Senator Richard Gordon, Chairperson Committee on Government Corporations and Public Enterprises. Lahat ng mga bayan dito pagsasama-samahin para ma-maximize natin yung mga papasok na negosyo, sabay-sabay magma-market at mabibigyan ng talagang tamang insentibo para ma-decongest ang Manila at ma-rebuild ang Manila. Nabanggit din ni Senator Gordon, bukod sa trabaho, nais na din magtayo ng mga pabahay kung saan maaaring tumira ang mga empleyado na malilipat sa rehiyon. Nakikita ng senador ang potensyal ng rehiyon para maging economic hub ng bansa. Pero sa pagpapatupad ng Build program ng pamahalaan, dapat din munang pagtuunan ng pansin ang mga suliraning kinahaharap ng bansa. Kabilang sa nabanggit ni Gordon itong suliranin ng mga seaports, particular na sa Manila ang container traffic. Simula 2015, 4.23 million containers ang naipon sa Maynila. Kaya naman dapat umanong magkaroon ng plano na gamitin ang pantalan ng Mariveles Bataan para maiwasan na itong container traffic. Samantala, malaking bentahe din umano ng Central Luzon ang mga tourism destinations na maging income generating para sa mamamayan ayon kay Gordon. Sa madaling sabi, we are harmonizing, coordinating the community of Central Luzon effort to try and bring in the investments. Lalo na pumapasok na yan sa tourism yung mga malalaking aeroplano sa Clark at saka itong mga cruise lines dito sa Subic at mga industry. Ito ay maglalaan ng maraming employment at mas mahalaga papasok ang mga eskwela. Samantala, dumalo ang iba't ibang representatives sa mga government agencies sa ginanap na public hearing para sa pagpapatupad ng mungkahi ni Gordon. Inaasahan naman na magkakaroon ng ikatlong public hearing sa ika-6 ng Abril taong 2018 para planuhin ang panukalang ito. Angelica Simpao nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.